morning, guys! Good morning, good morning, good morning. Happy Saturday! Today is the day. Pupunta ako ng Pilipinas. Parang saan lang pupunta. I'm off to the Philippines tonight. Pero mamayang gabi pa yun. First, I need to get my nails done because hindi na pwedeng ganyan. Sobrang haba na talaga ng nails ko. Ang bilis niya humaba. Pinapaputulan ko siya, guys. Like half. Pinapaputulan ko siya ng half lagi. Every time nagpapagawa ako ng nails, tumutubo siya agad, oh. Yan. Parang yan na yung naputol. Tumutubo siya. Ang bilis niya tumubo, diba? See? Grabe talaga siya. Tapos, I will get my toenails done as well. Magpapashilak ako para hindi na ako mamroblema sa kanya. I got it done last time na nagpashilak ako. Wala yun sa plano. Nagpa-toenails din sila last time. So, sabi ko, sige pa, toenails na rin ako. Tapos, tinry ko yung shilak. And then, nadala ko siya sa... Nadala talaga. Umabot siya ng Korea, guys, na hindi ko na iniisip yung toenails ko. Usually, kasi ako talaga gumagawa. Like, after nun, ako na gumawa sa kanya, which is really, really hard to remove yung shilak. Kung ikaw lang magtanggal, yung wala talaga akong nakikita. Kasi ang layo. Yung pimple ko, flat na siya. Nandyan pa din siya ng konti. Pero, flat na siya. Sana wala nang tumubo. Kahapon nakita ko yan, nilagyan ko yan ng Mario Badescu. Sana lang hindi yan lumaki kasi bongga na talaga. Welcome to the Philippines talaga tayo dyan. Anyway, ano na ba sinasabi ko? Nagmamadali ako. Anyway, yung sinasabi ko is, ano na ba sinasabi ko? Yung sa shilak, oo. So, iniisip ko, magpapashilak na lang ako every time aalis kami. Kasi nagtatagal talaga siya sa akin, nagtatagal siya. Like, siguro yung shilak last time na pinagawa ko sa paa ko, nagtagal lang 2 months. Tumutubo nga lang yung toenails ko, pero hindi kasing bilis nitong fingernails ko, kasi grabe talaga to ang bilis. Yung sa paa ko, 2 months siya. Nandun lang siya. In fairness naman talaga sa shilak na yun. Okay na tayo, guys. Walang kilay, ganyan lang. Kasi maliligo na naman ako mamaya pagdating. Before tayo umalis na talaga. Ano ba yung lighting? Naiinis naman ako dyan. Ako pala last gumamit ng car na to? Hindi ah. Malis kami kahapon eh. Sila nag-drive. Nakaset na sa akin yung upuan. Max na siya pataas. Pero yung mga mirrors, hindi. Punta tayo kinalay. Tapos, pa-nails tayo. Kakabangon lang ni Dani. Ayun, nag-prepare ng breakfast niya. Ang aga ko nagigising. Dito na ako kinalay, guys. Nihintay na lang natin siyang lumabas. And hindi ko na talaga nakalimutan yung voucher para kay Kat. Sila na lang magbibigay. Park na lang natin. Ayan siya. Char, sexy! Ano? Ang daming talsik ng car niya na ibang kulay. Ibang kulay? Oo. Hindi ko alam saan pumunta si Danny Boy. Parang white yung Ang kulay ganda doon. ng top sa'yo. Cute nga. Sexy niya, guys. Hi! Ang init pala. Ang init. Kaya nga eh. Kasi sabi 20 degrees. Ala. Mainit pala. Ang outside temp 20 degrees pero Oo, mainit. feels like Hi, Vlogmas for more. Kaya nga eh. Uy, good job ka. Ikaw na talaga ang patuloy sa yung vlogmas. Oo nga. Ikaw na Patuloy pa talaga. rin. Pero hindi ako nag-vlog kahapon. Pero meron akong nakastock. Meron akong haul na i-haul mamaya. Yung ganito din dahil mga puff sleeve. Maganda sa'yo. Ang ganda sa'yo. Yan yung binili niya sa ano. Oo. Yung nagsine kami. Ano lang to? $9. Kaya nga eh. Mura Tas, lang. yung malaki yung binili ko, which is good kasi hindi siya masyadong hanging sa crop sa akin. Kasi di ba medyo may papusod yan? Kasi may papusod to eh. Pero Maganda ngayon hindi nga siya eh. wala Maganda siyang sa'yo. pusod. Kasi, Bagay na bagay sa ano, sa jeans. Sponsored by Simpler Rice. Yung jeans? Oo, ang tagal mo na itong binigay, besh. Char ha? Ganda niyan. Ito yung pinagpipilian namin, guys. Ito yung gusto ko, 181. Yan. Tapos 180. Pinagawa na ni ate yung nails ko. Yan guys, pinabalot na ni ate. Tapos na yung vlogmas. Pinabalot na ni ate, guys. Sige na, mag-ano ka na. Gusto niya kasi mag-light. Eh, yung mga nagugustuhan niya, dark. Sige na, mag-dark ka na, uy. Neon naman yung last mo. Magpalit mo na ako. Oo nga, magpapalit ka din naman. Ang hirap tanggalin ng akin kasi glitter lahat. Glitter pa more.
Kinakat niya yung nails ko, guys. Di ba ang galing? Guys, tapos na pala ako sa nails. Ganyan yung kulay. Nude, pa-sweet. Tapos paana ako ngayon. Pasilak ako kay ate. Alis na siya, guys. Ako pala alis. Salamat, Lodi. Mag-enjoy ka sa Pilipinas. Thank you so much. Chichi ka na lang. Thank you, guys. Bye-bye. See you next year. Charot. Oo nga, next year! Oh my God! Buang. Umuwi ka kapag na-approve ka. Umuwi ka agad. Next kita. Bye! Bye. Sige. Tara guys, uwi na tayo. Let's go home. Where's my hubby? Oh! Still naked. Look. Nice. Nice. Puti yung pinili ko, guys. Huy! Hubad! Nakahubad ang buwan! White. Or actually, cream yan, cream. Tingnan niyo tong asawa ko, guys. Diba bumili kami ng pineapple kahapon? Hindi kita ma-vlog kasi nakahubad ka. Tawa-tawa ka dyan. Bumili kami ng pineapple. Hindi siya pwede mag-pineapple kasi sugar! Sa keto niya. Ito yung ginawa niya. Kinat niya. Which is good. Good job siya. Kinat niya. Tapos, hindi niya kinuha yung mga mata. Tingnan nyo. Tapos, kinain niya yung Ano to ha? Buong pineapple to. Tinirhan ako ng 3. Which is good. Good pa din naman siya. Tinirhan niya ako. Pero hindi niya kinuha yung mga mata. Tapos, kinain niya. How was it? You ate the eyes of the pineapple. Good? You're not meant to. Sabi niyo, you're meant to eat the eyes daw. Siya na talaga. I'm heating up my fried rice, yung tira natin kahapon. And ito, vegetarian na dumplings. Masarap siya actually, kasi hindi ko nasabi sa inyo kahapon eh. Masarap siya guys. Meron siyang tofu. Mamaya, open ko ha. I-ano ko muna. Initin ko muna siya ng very, very light. Pero ilalagay natin siya sa dito. Wait, ito siya guys, yung dumpling. So, meron siyang mga veggies, tapos tofu. Ayan, sarap siya. Lalo na kapag i-partner mo dito sa kanilang sauce na sobrang sarap. Yummers. Ito yung aking lunch. And yan yung aking prutas of the day. Kain tayo, guys. Guys, patuloy lang po ako sa aking pagpapak. Naghahanap ako ng travel size na perfume na dadalhin ko sa plane. Kasi from Adelaide, diretso ako Hong Kong. So, yung flight ko is mamayang 10 pa ng gabi. Tapos, darating ako sa Hong Kong, 5 ng umaga. Tapos, 8 pa yung flight ko papuntang Cebu. Which is good kasi, alam mo yun, diretso na ako sa Cebu. Hindi na ako dadaan ng Manila. So, naghanap ako ng perfume na ilalagay ko sa aking hand carry. And wala din akong backpack. Kasi wala akong backpack na big enough na magkakasya yung aking MacBook. So, kailangan ko magdala ng parang tote bag na malaki para magkasya yung laptop ko. Pakita ko sa inyo mamaya. Anyway, ito yung dadalhin ko. Meron akong mga ganito, guys. Ano to siya? Bali, isang pack. Like, perfume ng Louis Vuitton. Meron sila nung parang collection ng perfume nila. I'm not 100% sure kung anong tawag sa collection na yun. Pero, binigyan kami ni ate nito nung nasa San Francisco kami. Kasi, namali si ate sa amin. So, binigyan niya kami ng sample ng like, yung buong collection ng perfume na yun. Pinackage niya ng maayos. Like, nasa Louis Vuitton box talaga. Pero sa totoo lang, ang babaho. Para sa akin lang, ha? Para sa akin lang. Para sa akin lang. Huwag niyo akong i-hate kung meron kayong ganito. Hindi ko siya gusto. Like, majority sa amoy ng mga pabango niya. Napaka-strong. Anyway, meron akong 2 napili out of 7. Ito na yung pinaka sato. Gusto ko kasi siyang ubusin sana. Kasi gusto ko nga ubusin yung mga yung mga perfume ko as much as possible. Lalo na yung mga sample. Like, gaya ng ginagawa ko sa Jo Malone ko, yung mga maliliit nilalagay ko sila sa bag ko para, like, kung kailangan ko siya, nandun lang siya, tapos magagamit ko talaga siya ba. Tapos yung mga malalaki dito siya para, like, sila yung gagamitin ko before ako umalis ng bahay. Anyway, ito yung napili ko. Hindi ko alam paano ito basahin. So, ito yung isa. A-P-O-G-E-E. Yung Rose des... Hindi ko na yan babasahin. Yan.
Yan yung dalawang napili ko. Ilalagay ko yun sa maliit kong pouch. And then yung dadalhin ko na perfume sa Philippines is ito, yung Bulgari na Goldie. Gustong-gusto ko siya, guys. Parang kung aamoyin mo siya from the bottle, parang iisipin mo, napaka-strong niya. But once nasa body mo na siya, naglalast siya sa akin. Tapos, gusto din siya ni Dan. Hindi alam ni Dan na ginamit ko to. Tapos, biglang ito yung suot ko nung pumunta ako kinakat nung Thursday ba yun or Wednesday. Basta pumunta ako kinakat. Tapos sinundo ako ni Dan mga 7 something na. Tapos sabi niya, suot mo ba yung bagong perfume? Sabi ko, oo. Sabi niya, ang bango. In fairness ilang oras na yun sa katawan ko na amoy niya. And 2 beses na niya ako na-compliment na hindi niya alam na ito yung suot ko. Parang sinabi niya mabango ako. So, diba, pag nababanguhan yung asawa mo, mas magugustuhan mo yung perfume. Naglalast talaga siya sa akin. So, ito yung dadalhin ko. Okay lang yung malaki kasi ilalagay ko yan sa aking check-in luggage. Yung skincare ko, hindi ko pa makumpleto ng pack kasi maliligo pa ako eh. Tapos gagamitin ko pa sila. So, after ko maligo, nakaready na dito yung aking lalagyan ng aking mga toiletries. Didiretso ko siya dyan para wala akong makalimutan. Sana wala akong makalimutan. Pero okay lang naman kasi nandito pa naman si Dani. 1 week pa siya dito. Anyway, lagay natin to dun sa ating maliit na pouch. Naglagay talaga ako ng Mario Badescu dito, guys. Kasi yung pimple ko, nawala na naman siya. Pero meron pang konti. Itong bag sana na to, yung dadalhin ko. Ay, bali, hand carry ko ba? Kasya yung laptop. Pero walang case. So, magkakasya siya ng walang case. Sabi na Dan, lagyan mo ng case yan. Diba, sobrang sinasabihan mo ako na ilagay sa case yung laptop ko. Tapos ikaw, hindi mo ilalagay sa case. So, sabi ko, sige, lagay ko na sa case. So, ito yung dadalhin ko. Mas malaki siya. It is from, yung nabili ko na, tawag doon, show bag. Dito sa Adelaide Show. So, yun yung dadalhin ko. Ang maganda siya kasi, kasya yung laptop ko kahit na may case na. Ay, diba? Hindi nyo kita. Kasi black din yung case ko. Pero nandun na siya. Guys, tapos na ulit ako maligo. Meron akong naka-separate dito na mga makeup na dadalhin ko. So, ito na yung gagamitin ko ngayon. And kapag nagkulang pa, kailangan ko pang kumuha sa aking collection. Lagi dito. Ganyan yung aking ginagawa. Nagpapack ako while like doing it, you know? Ano daw? Ano yun? Nagpapack while doing it. Magsa-sunscreen lang ako. Mabilisan lang tong. Basta na yung pimple ko dyan. Actually, just leave it there. Thank you. How many minutes do I have? Half an hour, 20 minutes. Yep. Half an hour, sabi. Grabe sa 20 minutes. Yung ilalagay ko sa kilay, yung ito lang. Generation Happy Skin. Tapos dito lang talaga sa dulo. It's in my wallet. Kate Spade wallet in my bag. That's one. Korea? May nahanap akong 5,000 won sa ano ko. Dito sa suot kong jeggings. Isa na yung blush ko. Yung blush na dala ko, isa lang talaga. Yung lang talaga. Yung Can Make. Konti lang talagang laman nito. Asa na yun? Ano yun kapag nagmamadali ka? Winawala lahat. Lahat ng kailangan mo sa buhay, winawala. So, ito yung sitwasyon ng ating luggage, guys. Meron pa akong mga gamit dun sa kwarto. Wala akong madadala na skincare ni isa. Kasi sobrang dami pa nito, guys. Sobrang bigat nito. Ibabox ko na lang siguro to. Itong mga damit, kay Miss yan, iniwan niya dito na sabi niya, sa pag-uwi mo na lang sa Pilipinas, hindi ko naman akalain na sobrang dami pala talaga ng dala ko. Ito lang damit ko lang to Tapos yan mga pasalubong. Ito, pasalubong lang to lahat. Wala pa kay Dan dito. Pasalubong lang talaga to lahat. Alam mo yun? Pero magti 30 kilos na ako. Kasi ilalagay ko pa yung toiletries ko. Ilalagay ko pa yung para sa buho ko. So, 30 kilos na yan. Kasi ito mga 25 na to Tingnan nyo. Parang konti lang pero 25 kilos na. Winiweigh niya lang yung aking luggage, guys. Bugat. Very heavy. You're over. Over? How many? About 31, 32. Okay. Shit balls. Okay. Can you put anything in your bag? That's where you carry on. My carry-on, it's not gonna be that heavy. Laptop lang naman yun. Ay, minapay niya. Uy. Papoy niya kukuha. Maybe. We're off. We're off. Check na natin. Passport. Got the Citibank card as well? Yep, I do.
pera. Yep. You can't use your Bank SA card overseas. Why not? Did you call Bank SA and tell them that you're going overseas? We told them when we went to the bank, remember? That was for Korea. No. After we did our tax, we told them. We went to the bank. Okay na ako, laptop, phone. Dalawang phone yung dala ko, yung isa ibibigay ko sa ano dun. Tao dun. Yung akala mo okay na okay ka na. Nagpakay ako kahapon. Tapos ang dami kong kinuha, binawas. Kasi nag-over ako. Ano ba yan? Ay, feel ko pa naman yung packing ko. Packing skills. Feeling ko, hindi din yun madadala ni Dan. May maiiwanan naman ako. Mga chocolate lang naman yun. Yan kasi, biling ng bili. Dali pa more. Ang ending, si Dan lang pala kakain nun. What will you do with the chocolates? I'll try not to eat them, but they look really good. Kay miss pala to, guys. Meron akong ganito. Suot-suot ko nga yun kagabi. Bumili kasi ako ng dalawa nito. Ay, ang bright naman. Ito ba? Yung may cactus at saka pineapple dito sa gilid. Tapos, hindi niya nadala sa New Zealand kasi nga, puno na yung luggage niya. So, sabi ko, ako na lang magdala sa Pilipinas. So, sabi ko, suotin ko na lang siya. Ito na lang yung jacket ko para mabawasan din yung laman ng luggage ko. Yeah. Bomber jacket siya na ganyan. Maganda to actually. Tapos ano din siya, warm din siya. So, perfect lang siya sa akin. Nagdala ako ng dress nandito sa hand carry ko. Yung dress, yun yung susuotin ko pagdating ko na lang. Siguro Pilipinas. Ang init naman, babe. Dito na tayo, guys. Welcome to Adelaide Airport. Park tayo, guys. Sa taas. Si Dan kasi gagawa nitong ano ko. Siya yung mag-check-in sa akin. Gusto niya i-try kasi ako lagi, kapag magkasama kami, ako lagi gumagawa. Hey, am I on the wrong one? Ah? Wrong one? Am I on the wrong one? Where's the thing? Why? I think it goes. It's the same. I think it's the same, my love. Okay. Yeah. Oh, good. Pareho lang naman yung daanan eh. So you will do the check-in for me, yeah? Yep. Yeah. Kasi next week siya na lang mag-isa. Ako kasi lagi gumagawa nun. Tapos yung mga form, like immigration form, ako lagi gumagawa. Pero marunong din siya. Ilangan naman. Sana makatulog ako. Kasi maaga ako gumising kanina kasi sabi ko gusto ko na hindi ako like full of energy ba para makatulog ako mamaya. Kasi pagdating natin doon, 11 na. Pupunta pa kami ng mall ata niyan. Kakain. Kakain. Good luck sa aking clean eating talaga, eh. Dito na kami, guys. Will you miss me, my love? I'll miss you. This is your idea as well. No, I wanted to go with you. Boret! I did. Taba, babe. Hasula. Ako papapalamasing masama nitong buwang ay. Sabi niya, go 1 week early! Go spend time with the fam bam! Kunin lang namin yung luggage namin. Alam niyo ba, sana mag-hold tong bag ko do. Ito yung, ang bigat! Wait sa my jacket, babe. Oh, you are. You'll miss me? Fill up my clothes? Yeah, what's wrong with your clothes? I want to dress like a mum. So there's nothing wrong with it. It's fine. You're spicy today. Ganda ng airport dito. Well, para sa akin maganda. May pa-bridge. Dito yung international. Sa baba yung domestic. So dito tayo sa international. Tapos dito katabi ang malaking hotel nila. Okay ka lang, babe? Come on, my love. Again, babe. Please select Emma. Grabe. Good job, my love. So you just have Do you to mean put it that? there. Yeah. So peel this off? At the bottom part, yep. That. Sige, the arrow. Peel it off. Put it first there. So it's easier. Bring it? Yeah. And then peel it off.
And then stick it to the other side. Can I peel these off? Stick here. Yeah, sige. God. It's really bad. Yung bag ko guys, punong-puno, mabigat siya. Ito ang struggle kapag wala si Mister. Over? Nabuang. I said it's a struggle if I'm not with you because it's really heavy. My MacBook's here. 4 kilos, babe. 4 kilos? Did you weigh the... No way. Nah, no way. It's fine. Nah, it's not gonna make any difference. Hala, i-weigh talaga niya. How many? 5? Ang haba ng pila guys. Ito yung pila. Nag-check-in ako online. Tapos pagdating ko dito, check-in ulit dito. Actually, hindi naman siya check-in. Parang kumuha lang ako ng ticket para sa bag ba. Tapos pila, pupunta doon. Tapos na kami doon guys. Na-drop na namin yung bag. He did it. Good job, Malab. Thank you. I should work at the airport. Over. Ang ganda ng Christmas tree. Oo, ang laki. Ay, samahan ako ni Dan dito. Pero hindi siya makakapasok sa international na ano na talaga. Dito kami sa chocolate, guys. When did you put it in her next time? Maybe it's there. I think it is. What did you get, my love? Cappuccino. Cappuccino. Do you want some? Ayoko magkape. I don't want to drink coffee because I want to sleep. Okay. Kumusta na yung keto diet mo? How's your keto diet? Really good. Sabi ko kanina, chocolate. Coconut pala. Dito na tayo maghihiwalay. Yeah. Ano ba naman yan? I'll leave you about 9:15. Okay. We flight at 10:15 and you're board at 9:35. You'll be okay, my love? I'll be fine. When you're away, it's like a holiday for myself. Tinuruan ko na siya yung mga ano, yung mga... How many minutes for the steak? 16, Salmon. 14, Chicken in the oven. 25. Good job. Pizza, half an hour. What will you eat? Pizza. No, I'll eat okay. Good job. I won't eat like an angel, but I'll eat okay. Like Daniel. I won't eat like that. Malapit na. Sana sumama ka na lang sa akin. Malagi ka. Sabi niya, hindi daw ganun kabisi yung work. What? Work is not too busy. Work's not busy. That's alright, I've got stuff to do. Uy, I'm wearing this necklace. Hindi ko alam kung kanino galing. Either Kim's, parang Kim's Collections. Look at my necklace. And then, yung earrings ko, ito din yung gamit ko. Parang Kim's Collections din ata siya. Cute niya, maliit. Good luck naman sa haba ng pila, guys. Sobrang haba talaga ng pila. What time is it, babe? 20 past 9. Tapos yung boarding ko, 9:35. Tapos ang bagal pa ng andar ng pila. Sobrang daming tao. First time namin na sobrang ganito ka-busy. So si Dan, alam na niya yung gagawin niya next. Hindi na siya magko-coffee. That's Emirates. Bye, babe. Hihintay siya sa akin, guys. Malapit na ako eh. Pinatawag na yung Hong Kong kasi tinawag na kami, magbo-boarding na kami pero nakapila pa din. Papunta na ako sa plane, guys. My gosh. Final call na. Kasi ang haba ng pila kanina, sobrang haba. So pinapunta nila kami dun sa business class na line. And now, I'm heading to the plane. Okay. Ay, nako. Ang dami naman naming ano eh. Halos kami lahat na pasahero. Nandun na stuck sa line. We have arrived sa Hong Kong. Transfer tayo diretso.
maaga yung flight namin dumating. Instead of like 5 something, nagland kami ng mga 4 something, which is good. So, punta tayo sa transfer gate natin. Okay na kasi may boarding pass na ako pa Cebu. Guys, good morning! Dito na tayo sa Hong Kong Airport. Dito ako sa restaurant food court nila dito sa taas. Tapos dyan, nandyan yung flight details para makita lang natin siya. Though hindi ko siya makita dito kahit naka-glasses na ako. So, siguro kailangan ko gamitin yung zoom ng camera. Pero ko close ka na itong vlog na to. Sana guys, na-enjoy nyo itong vlogmas na to. Please like this video if you did. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys bukas. Be good. Bye. Good morning.